Magandang araw, mga kainday. Kain na po tayo. Ito, may tatlong klaseng salad. Ayan o, meron siyang sweet corn, meron siyang white cheese. Ayan. Tapos ito naman, meron siyang ano ba yan, cabbage na violet, mga kainday. Fattoush ang pangalan yan. Ito naman yung tabbola. Alam niyo ito, mga kainday, diba? Tabbola, fattoush, ayan. Ngayon pa naman yung pangalan niya, mga kainday. Tapos kanin at adobong paksiw. Yummy yummy ang ulam namin, mga kainday. Napakasarap nito talaga. Tapos ayan, kain na tayo, mga kainday. Kain na! Hello, kain tayo. Tamay lang ako, mga kainday. Tamay lang ako para mas masarap. Lalo na ganito ang ulam paksiw. Kain ko. Sarap.